Pinoy Bus Driver TV. Pabalik Albay, dahil kondisyon, mga kasal. Dahil kondisyon ang pabalik Albay. Ang problema yung payo, di makita. Kasi nagmulan. Naulan ang payon. Daw. Baka sila maraw daw. Mamaya, tatawag niyo. Mas. Wala yan. Sa bundok dumanya. Saan galing yan? Pilar. Bakit pala galing Pilar pala yan? Wala silang daan ng ano yan. Pinduran. Pilar pala. Galing sa bundok yung dumaan dito sa Montenegro. Kamalik. Montenegro. Pinasok ka ng ano, ilabel ka ngayon lang. Sumusunod sa atin. Kaya doon yung ano nga dyan. Huwag yung alungsok eh. Focus yun na tayo. Kaya nito. Ano yan? Ito yung nalamukan. Saging mo na. Ano yung ilaw? Oo. Sa pilar yan lumaon.
Dito na sa Albay, balik. Ay, Albay. Binubatan. Bantay. Sa loob lang eh. Uli, Adarayan. Pasok ko nila, pasok niya. Mabundok.
Ikaw. Kaya pag kumain ka dyan, yan ang sobrang tamako. Yan sa blue yun. Yan mo malalaano ng paanan. Bukan ba yun? Sisa na yan dyan, binubuksan para better value. Bago. Walang traffic. Saligaw, pusit. May kumahaba. Awa din ang traffic. Bakit naman kumahaba? Yung tulay doon sa Oo, bintagan. masagi mo. Ay, sorry. Tulay. Pasalo ko, bili. Ano gagawin sa tulay? Nagawa. Saan tulay? Sa binatagan ko yan. Doon sa rulo? Bago magbukas? Tuloy dyan. Sa next process siguro. Ito yung sinasabi. Saan ba ginagawang tulay? Yun. Sa kanya tuloy dyan. Yung sa may pagpasok ka ka na. Ligaw. Yung tulay crossing. Oo. Ginagawa yun. Dapat nandito yan. Kaya na. Sarap naman yan, sir.